Yan na, yan na. Wala ka. Yun no, sa pa rin Gagambino. So, kamusta na kayo mga ka-J, no? So, may paglalabanin tayo ngayong araw na to, yung paborito kong gagamba, dilaw, no? So, ito yung picture muna para makita nyo mga ka-J, no? Yan. So, nandyan yung dilaw. Ito, lapit yung ano, tingnan mo to. Ito yung dilaw, no? Tapos yung isa naman sa picture, no? Yung sa screen. So nakikita nyo yung medyo brownish na yan. So ito medyo dilaw pa to. So ito siya. Yan yung galaw niya, no? So sinadya natin mga niluma kung mga gagamba na to. Kasi gagambang mais to. Pero makikita nyo naman mabibilis pa rin yung mga gagamba. So kursunada lang to mga ka-J, no? Kung may katabi kayo dyan, post nyo muna yung video, pakita nyo yung picture, papiliin nyo sila. Tapos game natin. So pass game na natin to. Again, yung advantage nito is yung dilaw, medyo makapal. Tapos medyo parang fresh yung itsura niya, no? Pero pareho namang gagamba to mga ka-J. Niluma lang natin ang sadya to kasi galing ng mais to. Mga paa nila kasi mapupusyaw kaya sinadya natin lumain, no? Yeah. So okay, game na natin. Game na. Yan na. Wala ka. Wala ka. Stick yung agad. Tanga. Yung dilaw stick, yung kinagat ng dilaw stick. Tanga. Sira ulo. Stick yung kinagat. Ala. Nakakambak pa yun. Nakabalik pa. Ala ka. Aray ko po. Nako. Ala. Tumakbo yung dilaw. Pero na-stroke na tayo sa baba. Ating babalikan niya pa, ano? Agatan din sa dibdib yung dilaw. Agatan sa dibdib do. Napuso din to. Napusuran, no? So wala na ba? Tingin ko patay itong nasa baba. Kaya natin iakyat to. No. Natin mga ka-J. Uy, pwede pa. Subukan natin mga ka-J. Pero hindi na. O hindi natin tuloy, no? Huwag na natin tuloy. Kasi baka madali tayo ng YouTube. So, masakit yung kagat. Parehong gagambo. Yun, no? Grabe yung tagas ng brown, no? Tapos yung sa dilaw naman, yung tagas ng dilaw, naagatan din to. Ayan, no? Napusuran din siya. Ayan, no? Kaya tumakbo siya. Tinamaan yung pusod niya. Ayan. So, parehong stroke-ins, no? Pusod pareho. Yung tama nila. Oh. Pero buhay pa ito mga ka-J. Pusod pareho. So yun, in-spray na natin mga ka-J, no? So wala tayong magawa. Pusod talaga, no? Pag ganun kasi yun mga ka-J, it's either mauuwi sa tabla pero pag naalamang ng bilang, mananalo kayo. Pero ito mga ka-J, tabla natin to, no? Tabla. So ito yung ulit yung gagamba, tingnan nyo. Maganda naman yung pinakita, no? Pero yun lang. Tablahin natin, no? Ito yung dilaw, ito yung brown, so tabla. So yun lang mga ka-J. Again, ako po si Gagambino, no? Maraming salamat sa panonood. And like kong sinasabi sa inyo, keep safe. And yun lang. Maraming salamat po.